Landbank Bills Payment. How to pay your Globe bills or your Smart or Sun bills in Landbank Mobile Banking. And kung bago ka sa channel na to ay gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So gamit ko ngayon yung cellphone ko and plano ko magbayad sa Globe bill ko. And yung process nito is same lang with Smart or Sun na telecom bills niyo. So ngayon, i-open ko tong Landbank na mobile app and then mag-login lang ako dito sa Landbank iAccess. Dito is makakapagbayad tayo ng online. Kung wala pa kayong account sa Landbank iAccess, hindi kayo makakapagbayad ng online sa mga bills ninyo. And para makapag-enroll sa Landbank Online Banking, meron kaming ginawang video on how to enroll to Landbank iAccess. You may click this link na nasa taas to check that video. And ngayon mag-login ako. Pwede ako mag-login gamit yung username and password ko. Or pwede naman yung fingerprint ko lang. So tap ko tong fingerprint para mas madali. I-scan ko lang tong finger ko and enter ko na rin yung PIN code. And ito na, yung pag-setup ng biometrics o yung para ma-enable yung pag-login ninyo gamit ng fingerprint inyo. Meron din kaming ginawang video on how to do that. You may click this link na nasa taas to check that tutorial video. And ngayon magbabayad ako sa Globe bill ko. So ang gagawin ko is bill payment. Tap ko tong pay bill. And then tap ko tong biller. And wala pa ako na-enroll dito sa bagong Landbank Online Banking. Ang gagawin ko ngayon is i-tap ko tong select biller under non-enrolled biller. And then hanapin ko dito yung Globe. Unahin ko muna yung sa Smart. So andito siya, Smart or Sun. Pag dito, i-enter nyo lang din dito yung account number ninyo sa Smart or Sun na bill ninyo and then enter the amount. Same with Globe. So, hanapin ko naman yung Globe. Ito na siya. And i-enter ko lang dito yung subscriber or reference number ko. Ito yung account number ko sa Globe. And yung account number na to is makikita sa Globe bill na nare-receive nyo monthly or sa, kung may online account kayo sa Globe or sa Smart or Sun, makikita yung bill ninyo sa online account niyo. And enter ko lang dito yung amount na kailangan kong bayaran for this month and tap ko tong pay now. And sabi dito is please make sure the following details are correct before proceeding. I-double check ninyo yung account number na binabayaran ninyo. Just in case kasi na magkaroon ng issue like mali pala yung account number na binabayaran ninyo, kailangan nyo i-report yun sa Landbank and see kung may refund pa sa inyo yung pera. Medyo mahirap kasi yung process na yun and hindi guaranteed na bumabalik na sa inyo yung pera after investigation. So, tama naman lahat and tap ko na itong confirm. Ganun lang kabilis. And sabi dito is your transaction is successful. And meron ditong transaction reference number. Just a reminder lang or tip na din na kapag may ginagawa kayong transaction online, like nagbabayad kayo ng bills, nagpapadala kayo ng pera, or kahit ano pa yan, mahalaga na i-take niyo yung reference number ng transaction na ginawa ninyo. Or better yet, i-take nyo na lang yung screenshot nitong image na to, katulad ng gagawin ko, para ma-save yung reference number and just in case magkaroon nga ng issue, like nabawasan yung pera ninyo and hindi pa na nag-reflect yung payment to sa biller na pinagbabayaran ninyo, at least pwede kayo mag-report sa Landbank and provide this reference number as proof of your transaction. So, tap ko na tong done. And ganoon lang kadali magbayad ng bills sa Landbank Online Banking. Sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!